Nagbabalik po kita mga tugang Inian 1 Media TV 48 Naga Translasyon 2024 special coverage. Bago po nawala si Satuyang live pero ngunyan nagbabalik po kita as in mapadagos po ang Satuyang Translasyon procession. May hiling po nindo sa Satuyang TV screens ang live feed na hatod po sa Indocan 1 Media TV 48 Naga as in can Converge ICT Solutions. Bilang enot na guest host niya to umunya na pagkahapon, ang saro sa mga kinagigiliwan na homenes, bako lang ka Naga o Camarines Sur, kundi maging sa iyang fans, hali sa manlain-lain na probinsya, asinasyon sa Kinaaban. Dagos-dagos po ang sa iyang pagsikat bilang sarong charity vlogger, hulitaan sa iyang istorya very inspiring. Siya hali sa pagiging sidewalk vendor, alagad ngunyan, saro ng campus correspondent kang Naga College Foundation as in 1 Media TV 48 Naga. Sarong endorser host as in businesswoman. Aramon niya to ang sa iyang journey bilang sarong deboto ni ina. Mga tugang ang viral Leche Plan Girl na Kanaga Miss Medit Barcelona. Ayan, Miss Medit Barcelona nga, live na live po igiso sa tuyang 1 Media TV 48 Naga Translasyon coverage. As in ngunyan, Medit dakol na nagdadalan sa tuya sa luwas kang syudad ni Naga as in sa ibang bansa, di ba? Yes, so matagalog kita Dennis para at least maintindihan po kung sa tuyang para dalan ini yung istoryahan ta with Medit Barcelona. So ngunyan Medit, sa Rokasa sa mo yung guest host, as in, ikakaya very inspiring talaga si story mo. So ngunyan, bigyan mo naman kami ng quick background kung sino nga ba si Medit Barcelona at kung bakit ba siya nakilala ngayon as the viral Leche Flan Girl. Isang simpleng estudyante po na nagtitinda po talaga kami ng Leche Flan since 2017. Yun po, na-discover po ako ng isang charity vlogger ng Kalingap, si Kuya Rab po. At doon na po nag-start yung journey ko hanggang sa kung asaan po ako ngayon. Doon po nag-start ang lahat. So Dennis, gusto ko lang mahapot, paano ini nag-start bilang Leche Flan Girl? Ano ini yung family business nindo o ika talaga nag-decide ka na magtinda ng Leche Flan? Saka isa ito, nagigibo talaga kang nito, kang Leche Flan. Family business po. Mama ko po ang gumagawa ng Leche Flan, tapos kami lang po yung nagtitinda. So ngunyan, di ba, sikat-sikat ka na, ang dami nang nakikilala sa'yo sa ibang bansa. Ang dami mo nang, parang Medit Barcelona Team Worldwide ata yun. Yes, at dami nang sumusuport sa iyo. Pero ikaw, anong ba si Medit ngayon? Simple pa rin ba katulad ng dati o may nagbago ba sa'yo? Ganun pa din naman po. Simple lang din naman po pa rin ako. Pero siguro po yung nagbago lang yung mentality ko. Mas lalo pa siyang Tapos yung faith ko po, mas lalo pang tumatag kasi marami ng tao na andyan para isupport ako, tapos yung mga tao na naniniwala at sumusuporta. So parang yun lang po yung nagbago. Na mas inspired ako ngayon na gawin yung mga bagay na alam kong ikakabuti ko at may mga tao may inspire ako. Medit, sabi mo nga ni Kasubago, mentally nagbago, no? Katong day ka pasikat hanggang ngunyan, nasikat ka na. Ano si mga pagbabago pag-abot sa aspeto ng mentalidad, perception? Marog ka yan? Ko po, ang faith ko po talaga kaya even before malakas na talaga po yung pananampalataya ko. Na yun, given na, andun na talaga siya. Pero parang mas napatunayan na totoo pala talaga na everything happens for a reason. And lahat talaga in God's perfect time mangyayari. So parang yun yung yun yung nabago na okay, totoo pala talaga. Yung mga iniisip ko at pinapaniwalaan ko noon,